Welcome sa aking channel, KBR TV, ayan, sa YouTube channel, and KBR TV official sa aking FB page, KBR TV sa aking TikTok, guys. So ayan, nandito tayo guys nandito tayo sa Newport Mall, ayan, Newport Mall sa Newport World Resorts. So ayan guys, nandito tayo. So kung napapansin nyo guys, Diyan, kuhanan mo nga ako ng mga 1 minute lang, naglalakad-lakad lang ako. Hindi ko alam kunyari. Mag-rice ba kayo? Ha? Kasi ang galat. Mga 30 seconds ha. So ayan on. Shoutout sa mga guys, nandito tayo ngayon sa Newport World Resort. Ayan guys. So ayan, dito tayo dito. So ayan guys. Okay na. Sige, kuha ka pa ng mga. Kuha ka pa. So ayan, live po tayo guys. Shoutout sa inyo dyan guys. Sa Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. Mga kababayan natin, shoutout. Paki-like lang po ang video pagka nagustuhan nyo. So, nandito tayo ngayon sa Resort World Manila sa Newport Mall. So, ayan. Abangan nyo guys yung aking video mamaya doon sa Performing Arts Theater sa mamaya. May show yung aking anak. Abangan nyo guys, panonoorin natin. Ayaw ko abangan nyo sa YouTube channel ko guys. So, kukuha tayo ng mga portion doon na video para i-upload natin. So, abangan nyo yung guys. So, ngayon, live muna tayo ngayon dito sa garden nila. So, ang ganda. So, ang ganda dito. Dito tayo sa Jerry's, ma. Ito natin may kape, may kape. Papa, ito tingnan. May entry. Anong entry? Hindi, entry, beverage. Pero hindi ko alam kung bagong po ano nila. Solo lang yan. Jerry's, peri-peri. Oo. Ang daming ano. Wow. Wolfgang. Oh, ito palang Wolfgang Sunsweeter. So ayan, 15 million guys. Shoutout naman dyan. Shoutout sa inyo dyan guys. 15 million in the house. Ayan. Pakilike lang po ang ating video guys. Ayan. Hello girly. Girly Zacarias. Hello po, hello. Shoutout sa iyo. Taga saan po kayo? Ingat po kayo dyan. Pakilike lang po ang video at pakishare sa ang live natin para updated naman yung ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, 11 million in the house. Thank you so much guys. So ang ganda-ganda ng ano dito, ambience dito. Ito nga pala yung anak ko nga model. Ayan. Ayan. Mahihayin po siya. Model po siya ng bench. Ayan, ayan. Ayan, side view pa lang yan guys. Roro Madrid ng Sampaloc. Saan? Dito. Newport Mall. Tarad.
Yakuhanan muna ako dito pag ganon. Ito, ang ganda dito mo. Oo, tingnan mo. Palakarin mo si ate dito tapos bibidyoan mo. Ganda oh. So ayan, 20 million hindi ako sa shoutout sa inyo dyan guys. Pakilike lang po ang video natin at magtutour tayo dito sa Newport World Resort. So ang ganda rito guys, kompleto rito. Mga Japanese restaurant, Filipino. Kompleto guys. Ayan. Ay sir, shoutout naman sir sa aking vlog sir. Shoutout. Shoutout naman kayo sir. Shout out po, Wolfgang Steakhouse. Ay, KBR TV. Oh, KBR TV sir. nice to meet you po. You are foreigner? Foreigner? Ah, Filipino. You look like Taiwanese, huh? Hindi pa sabi Koreano. Yeah. Maybe. Because the eyes, no? Okay. Thank you so much. Thank you po. Lahat naman kayo Pilipino. No? Follow ko kayo. Sa KBR TV official sa page ko. Tapos KBR KBR TV TV sa YouTube. Okay. Sa YouTube channel ko. Oh, I see. TikTok. KBR TV. TikTok din sa KBR din. Okay, sige po. Yan, thanks so Parang much, kung Sir Mark. Opo, Thank you. Yan, dito ka pala, sir. Wolfgang. Matagal ka na rito? 2018. 2018? Regular na, ano? Thank you, sir. Thank you. Alam mo, first time ko rito makapasok. First time ko, maganda pala. Saan po ba nag-stay? Sir, bali, manonood lang kami ng, Dito sa Manila. Cheddar. Opo, sa... Kasi yung anak ko, may show. Ang Bonifacio, ang Supremo. Yes. Isa ngayon pong, yung isa pong Monday. actress. Actress yung anak ko. Si Jan Rene. May show siya ngayon. Pagka time kayo, pagka mga nanonood kasi sa ano sir, meron kaming free. Pagka gusto niyo ng beer or any, May free yun? pagka pinakita na sa amin yung ticket, pag nag-dining kayo dito sir. Ganun? May ano po yung One ticket. person lang? Yes sir, for one person. Ganun? Kunyari, ikaw sir, pinakita ko sa amin yung ticket, mamimili ka sir kung if you want some drop beer or Okay. Isang items lang? Isang drinks lang ba o pati Pagka food? kada ticket, depende po. Okay. Papakita niyo lang po yung ticket once you dine in. Okay. Pag naka-order po kayo, pakita niyo po, then may free na po kayo. Okay. Sabihan ko sa misis ko. Yes, Thank you, Sige sir. po. Mark. Opo. So, ayan. Ayan, shoutout kay Aulipio. Uy, shoutout sa iyo dyan. Ayan ma, nakilala ako si Sir Mark dyan sa Wolfgang. Pagka nanood daw tayo ng nanood tayo ng Cheddar dyan, may libre. Papakita mo lang daw yung ticket. Oh, may libre. May libre sa kanilang Libre. Kahit ano, Mahal yung Wolfgang steak po siya. steak yan, no? Steak libre. Hindi, isang yan ang sabi eh. Libre nga yung ticket natin. Libre nga ang ticket, tapos hindi, may mga drinks siguro. Hindi yan pag-libre na. Hindi, pundanda rin natin, sayang eh. Siyempre, bibili ka. Siyempre, bibili ka doon ng Naman. Hindi naman lahat yun. Uy, tumatakbo ang oras mo. Ako, ikaw ang ikot ng ikot eh. Hindi, okay lang ako. Sige. Oh, ayan, yan ang pinakamura sa 788 salad. Siyempre, salad lang Sa yan. Wolfgang. Parihuela.
Shrimp scallop and clam. Saan tayo? Saan tayo PCR dito? May? Minti nga sa pamilya. Doon yan. China. Sabi ni ate, ang Jerry's daw, yun lang din daw yung mga niluluto mo. Very, very. Stick soup. Pasta salad. Parang light lang muna tayo. Mag-rice tayo. Oo nga eh. Kain na kayo. Kaya nga po eh. Sa taas. Sa may McDo. Meron yun doon. Pinakataas, may McDo. Nahanap ko dati kasi sa babae mo. Meron sa ano, kaya lalabas pa kayo ng mall. Ito, Pinakamataas. elevator, escalator kayo, nakita nyo McDo. Palagay mo ma. Third floor dun sa... Mahal dito. Burger. Burger. Theater dun. Nakikita nyo McDo. Technical sila yun. Rehearse pa? Rehearsal sila. Dali na. Ikaw ano? Ayaw nyo namin yun. Nang? No, ihihina rin ako eh. Nasa sa'yo yung cellphone ko? Sir. Ano? Taas muna tayo, bilisan natin. Bakit? Ano ba talaga? Ba't hindi mapipicture? Ano yung naka-live tayo? Huwag na tayo kumain. Baka totoo nga kayo? Bilisan nyo. Red crab. Sige. May CR sila?
Limitless. May rice ba? May rice yan. Chickens? Oo, kaya lang chicken lang. Okay lang. Hindi kami pwede. Ay. Ano ba to? Beef. So ayan, kain muna tayo dito sa ano, for lunch. Magla-lunch muna tayo pero 4 na. So ayan, 18 million eh. Paka-like lang po ang ating video guys. Napakaganda rito guys. Oh. Napakaganda dito sa ano, nasa 4th floor na tayo. 18 million in the house. Thank you so much. Shout out dyan kay Olivio. Uy, thank you so much. Shout out sa dyan kay Girly. Thank you, thank you. Wow. Oh, may yung giant steak niya lang mo. Saan? Ay, ang gusto mo. Magkano yan? First day. Heidi's. Shout out sa dyan, Heidi's. Thank you for watching guys. Nandito tayo sa World Resort, Newport World Resorts. So ayan guys, and don't forget to subscribe, like, and share. Kung nagustuhan nyo ang ating video guys, and live natin guys, paki-share na lang. Okay, subscribe, like, and share. Thank you so much guys. Transformer Joe. Anong order nyo? Yung fresh salad. Yung fresh salad. Yung tuhod. Yung magkano. Chicken saka ano nga yung tingnan. Ayun. Ay, ito. Ano nyo? Magnum na lang ako. Gutom agad. Ay, mga toppings oh. Mag-heavy na kayo. Saka isa pong teriyaki. Ayan. Ito teriyaki salad. 263 po, 157. Yung sa kanya lang po, yung may discount. Ano to? Chicken. Let's see. Hindi yata yung meal pa. Ay, mag-add ka pa ng drink bro. Ayan ang drink. Chicken steak with Latin meat.
Iba na lang ako. Ha? Iba na lang ako. Copy niya to. Ano itong thesis link? Hindi ka na. Pero ba niya rin? The giant. Tinuturo ako dun. Joke. Pero yan, ito sa akin. Anong order niyo? Ito, oh my God. Okay, puro beef. Beef. Ano to? Yung beef niya, may gagawin. Wait. May dalawa. Sisling lahat. Sa'yo, Joe, ito? Okay. Ay, grabe na. May egg. Garlic. Sige, ito na lang ako. Sir, naubusan kami ng garlic. Bibili na lang ako ng coffee doon, te. Yung nag-ganyan. Eh, pwede pa mag-salad na lang. Ay, ang sarap. Pwede gutom ko. Ha? Hindi na mabubusog lang. Kaya ako, ito sir, tabi na yung lamas daw. May chicken, may beef, may sauce. Diyos sa'yo, na ano na? Chicken. Salmon. Ay, ito na lang ako, ma. Salmon. Marami ba yun? May jumbo size din, sir. Ha? Jumbo size. Jumbo. Wala, 100. Diyan ka pili na kayo. Or doon may aircon na papa. Dito lang talaga. Ano na ito? Ma'am, yung sa'yo po, ano? Supreme. Ano to? Supreme na Drink. to. Beef din to. Ate, yun yung sa'yo. Ito na lang ako. Available to. May jumbo size. May ano yan siya, may shrimp, may chicken, tsaka may beef with egg. Okay lang? Oo. Jumbo size or regular? Regular size lang. Drinks po. Wala bang kasama to? Wala pa. May pineapple ba? Wala. Kasama po ito. Ano na? Royal na lang ako. Saan ka? Salad? Kape? Ha? Ang babae ko tayo, laptop. Ha? Mamaya, maghintay ka. 870. Ha? Uy, Yan ang gusto mo eh. maluluto yan. Di ano lang kasi. Dito lang. Binabaliktad kasi yan habang mainit. Ano yan? Oh. Rare pa yun, rare. Ha? Rare pa rin. Haluin mo.
Kaya PCS. Ito po. Gata sa atin. Oo. Ay, ito talaga yung init ko. Hindi ka magaganti. Galaw-galawin mo. Ayun na, Jores, oh, galaw-galawin mo yung sayo. Kaya mo. Hey. Ito. Sarap. Isang cellphone ko doon. Kaya may shoulder is ganun eh. Ito po yung shoulder ko. Yan na lang po sa atin. Ano may makan pa? Ako lang po tayo. Sabi ba mo eh? Ibig sabihin, Wala si mama. wala. Bibili siya dun. Iba daw sa kanya eh. Ate, huwag mo na ako lang. Bakit yung init pa rin? Meron ba sa ilalim? Paano init pa rin ito? Ano, parang kalan? Ano, parang kalan? Ngayon, oh, luto na rin naman yun. Oh. Nakain na nga yun. Ito. Ito ba? Ito ba chili garlic? Ito, salt to. Nakatapat yan yun. Ayan, doon kumain. Salt. Soy sauce. Malas po yan, sir. Yung isama. Ito matamis.
lalamigin eh. Toyo na. Toyo nga. Parang may kasama ko siya. May kasama ko siya nga. Ano siya yung... Malapit eh. Pero malasa yan. Beef naman dito. Bakit hindi mo isiwa mo ng beef beef? Kaya dito. Sarap. Sarap to. Kaya na kayo pa konti-konti. Kaya na kayo. Lalamig yan eh. Ate. Kain ka na pa konti-konti. Ano pa rin ako? Ate. Ilaw sa kanina. Pinag-benta mo? Hindi. Naluto siya dyan. Naluto siya dyan. Alin? Ano ka pa? Di ano to? Toyo. Maalat yan. Toyo. Ito matamis. Ay, puta. Ayun, nabigyan mo siya ng sauce niya. Ano ka ba? Hindi naman kasi yun eh. Hindi naman kayo magkapareho. Maalat nga yan. Ayun, matamis. Natin mo ba? Maalat naman talaga yung toyo, di ba? Try mo. May lasa na yun. Sabi mo, magkakanin ka na. May chicken. May crab. Sarap. Kasi yung sabay sa dalawa dyan. Oo. Ito, masarap yun. Ang hilong kain eh. Ay, ito yung teriyaki.
Teriyaki sauce na. Kaya aking sobrang balso. Kaya. Baka ito pala yung teriyaki. Mga pala teriyaki pala ito. Yun. Ito, gusto mo ito akong matamis ko. Parang honey. Sobrang ano kaya. Manghino ako. Pepper. Pepper spice. Pepper lang. May extra rice sila. Grabe ang bilis. Ang lakas pala uminit nito. Pinatong ko lang yung ano. Ano kung nga yung papa ko, sabi niya, ay papa, dilaw. Pero hindi na lang sunog. Hindi na sunog. Meron? Nakakalimutan. Meron din, oh. Tapos yung tumitikas yung kanin. Kaya haluin mo yan. Ito ba yun pa? Yung matamis? Haluin. Joel. Haluin mo na kasi matigas ang kanin. Tumitikas. Ang baboy. Yung ano? Hindi mo budget kung ano. Ulam. Ang bibig ba? Ano ba ito? Pagkain ko lang yung ano. Maanghang daw sa akin. Ang garap. Ang sarap. May hapon. Isang order na lang ang bilhin nyo. Tapos sabi na ako. Okay, sa'yo.
Pinulog ko dito. Nakakain na dito. Ay, yung ID gamitin mo. Bakit? Bakit? Wala po. Isang beses lang. Isang taon. Pwede marami. Kahit Meron akong salmon. Kompleto na ako yung salmon. di ba bawal na si ate. Ay, Ang ganun. Apa meron chili garlic dun. Ha? chili garlic. Alis na yung rice beer. Ano mo rin sa'yo? Powder yan eh. Ha? Powder. Oo. Ako maawa mo sa akin. Sa'yo lang. Isang ano na yun? Kasama. Isang kilo na yun. Grabe ano. Ganun talaga. Saka sa maya. Ganun talaga. Kaya pag mayaman, hindi naman naman yung presyo. Hindi naman sila binibili. Hindi kaya may pinto ba? Ano? Tanong mo. Dahil sa sagutin pa, may bayan. Ganyan yung kumain kami ni Mama. Kumain ko rin naman yung sumakdo, yung sa Binondo, Jo. Kinulang yung shot ko na gray. Ano yung gray? Ano ba yun? Yung kumain kami ni Mama, yung carry sa kanya. Saan nagsira si mama? Ilan? Ganyan siguro. Ano yung kaya mo na ta? Sa'yo na. Nakakuha ka na? Oo. Miss? Pwede mo pa additional? May bayad ba? Magkano? Kaya na lang ulit. Ang gano'n lang? 55. 25? 20. Diba? Kaya naman nag- Pang-gym na yun. Tama ka. Nakita mo yung halaga ng pera. Grabe, no? Hindi alam mo. Magugulat ka sa mga presyo ngayon. Tatry mo ito pa. Ako lang malala. Ano ba? Ano, baka Huwag masaya. mo ano yun, sinutin, deliver. Powder rin. Chili powder.
Wala. Harap ah. Mama. Mama. CR daw eh. Ano pala dito? Ito hindi ng init, no? Nakakaluto, no? Pulang-pulang ang nakakasin niya. Hindi na nasunog. Mainit pa rin yan, no? Oo. Hawakan mo. Tagalan mo. Oo. Ay, baka na. Ayan. 260 degrees. Ayun. Uy, ang bilis mo. Ah. Dahil din dito. Dahil hindi ko yun na to. Low torch. O kaya, Saka ano yan, naka-stay lang yung sa apoy. sa apoy. Tapos pag may order na, Lalakasan na. dahil ilalagay lang. Kaya sabihin naka-ready na ito pa. Kaya pala. Ayun, no, niluluto talaga. Hindi pa kaya pala ang bilis lang yung serving time. Kasi i-temperature lang nila. Ininit lang nila ito. Tapos tayo na mag-gawa. Oo. Ano yung sinertuloy? Parang ang sarap nung ano. no? Yun, steak. Sarap ng steak. No? Ayun. Yung parte ng stick yung ato. Parang ano lang. Siguro masarap yung giant. Ayun mo yun. Ayun yung pinakita. Ayun yung pinakita ko eh. Ganun pala yun ba? Kaya na inaalo. Oo nga, tama yung ginawa mo. Binabaliktad mo. Tama yung ginawa mo kaya ate. Hindi ko inaalo eh. Kaya pala nasunod. Oo, matigas yung kanin pag hindi mo inalo. Ang tumigas sa akin, itlog yung tumigas sa akin. Ano yun? Pagsubo ko nga eh, medyo mainit pa eh. Kain ang init. Masanag siguro na siya. Ano siya ba dyan? Ano siya na ito dito eh? Iba naman ba sa pana? Lasing ko na oh.
lobat siya na. Okay? Tao bang dala? Bakit? Huwag mo kalimutan mag-video ha. Yung patapos na. Alala mo, okay? Ako rin, mag-video ako. Right then. Yun yun eh, parte ng beef. Fried tender. Oh, Ano yan eh? malambot. Saan? Ano yan eh? Lambot yun. Ano ba mama mo? Dala ba niya ang cellphone niya? Ano? Mamaya sitahin pa yan. Yun yung dessert. Ciao. Wow, malamig din yung kopi mo. Malamig naman talaga yung peanut butter. Ayaw mo? Ito, flavor. Baunin niyo na yan sa loob. Okay, Ito, banana peanut butter. Banana peanut butter. Dito tayo. Hindi na kailangan nito na peanut butter. Sarap ang protein ko. Sa atin, sarap. Sarap na ka. Akala ko sabihin niya, yung na niya, bigyan na kayo. Hindi ko muna sa ang tamis nito. Tamis nito eh. Hindi man sa ito. Matabi sa ano ko. Ito. Kaya lasa ko yung ano, aling. Ang sabi niya. Sarap. Ay, ayun, oh, tago. Sambong sabi. 18 ko. Ano yan? American cake. Ayun ka. Ay, ayun na sa aling. Diyan niya. Sabi ko nga, nandiyan. Paano kung hindi ka mamaya? Wala, hindi na si kasuhin. Hindi pag-uwi. Pasok ko ng lahat. Oo, wala. Ay, bumuka pa, bumuka. Yung mga pagkain niya. Ayaw ko na ito sabi. Sabi. Ano sa'yo? Blueberry. Kulang ko lang isang libo. Galing si Papa. Bakit nag-boom tayo? Galing si Papa. Ang galing si Papa. Pwede daw galing si Pidyo. Pwede mag-review dito. Kaya ako yun. 25 ba yan? 20. 25, buti bibili na lang ako nito. Nabigla. Nabigla ako. Nabigla ako na parang Busan mo lang. andun yung susunod mo piniyano. Bigla ka talaga. Hindi mo pa nga nauubos yung pa-order na. Oo. Naubos yun. Kinuha niya lang dun sa binigay ko ako. Tapos nag-work pa ako.
Wala ko ikaw ang inunan. Akin 1.8. Ako na rin yun. Ang konti. Siya dito. Yan. Oo, po. Ang salita lang. Sige mo. Wala kami kaya din ito. Ang toothpick niya. Oo. Ito na lang. Masarap po. Yung mo lang daw yung kapit. Dito, Ito, laki ako. Sarap ba? Sarap pala magsamahin ng favorite pastel sa. Parang naranasan ko na yun. Gumawa ako nito eh. Mm. Shake, oatmeal. Pangalan sa'yo, pangalan. Tubig din. Sana nanood oh. Kaya na mga 26. Hindi, nasin ko na. Ano pwede na ba? Hindi lang ako. Hindi ano pala yun eh. Ito bilihan natin. Dapat mayroon ako food test sa skin. Ay, kaso hindi pala natin. Ano pwede yung pangkos na yun? Okay, sir. Ate mo siya ata. Ay, sabi ko rin. Kagandahan dito sa jacket. Yung mga Ano siyang action star na yung mga dito. parang anong blazer, parang ang tawag doon yung lagay ng pastor. Oh, Tapang. shirt na yun. O paglabas mo. Paglabas na lang. Paglabas na lang. Mala, royal na. Ano? Oh. Para sa pala ito. Butas na ito. Pang shake yan. Kasi ang tawag doon, tumitining. Pang shake yan. Yung patis. Toyo. Oh, bakit hindi siya magkakaroon? Bibalik mo sa akin ng candy. Candy. Bibalik mo na. Diba nahingi agad si Papa ng candy kanina? Gulo. Tubig yung ingay ko.
Sabi kong ganun to. Alala ko, versit na versit yung masama. Sa mga kong Egyptian. Pag dumigay kang ganyan, Basta sa kanila. oo, basta sa kanila yan. Basta sa kanila. Wala akong kapos kay Jay. Share tayo. Puntahan natin si ate. Wala naman sa inyo yung gamit niya, di ba? Somerset? Somerset. Ito, okay lang pagkakulot. Okay lang, ano? Tara. Mama. Ito na pala yung mga ano.
Diyan, dito tayo maghintay dyan. Ate, hintayin mo mama. Pero ano dito? Foreigner. Ang dalawa, para din meron. Ikaw. Parang ano ka? Koreano ka. Ako parang foreigner din. Foreign meron. Foreign meron. Parang meron. Karen meron. Ano tayo sa ibang bansa, oh. Tatangkad mo parang ano lang. Parang normal height nila yung height natin. Oo. Tangkad na babae. Parang mga Australia. Tama ka. Ibig sabihin, mapipera talaga yan. May mga kaya yan. Oh. Nakakalibot sila eh. Hindi kaya sa kanila eh. Hindi ka naman makakapunta rito kung Wala naman, parang wala naman mahirap sa kanila. meron, meron din. Kita mo, may mga pullover rin sa kanila. Ganun ba? Pero oo, Mga homeless. homeless. Oh, homeless. Ganun din yung pullover. English lang. Pero kasi parang hindi mo pagkakabalang. Oo, hindi mo pagkamalang kasi ang mga jacket nila, mga ano, ang gaganda pa, di ba? Pero madungis din tingnan, mga balbasarado. Pero yung street kasi nila parang hindi naman dumi. Oo, at saka malamig sa kanila kasi. Oo, Hindi ka dudungis Hindi ka talaga. dugyot. Hindi ka dugyot. Ang mangyayari lang sa'yo doon, hahaba ang buhok mo, balbas mo. Pero kawawa ka pag taglamig. Tara na, baka Pwede na ba daw pumasok? Ticket pa lang ang usapan mo. Ano na? Eh, sa loob, makakatambay ka na ron. Ayaw, basta ba? Alin? Di ba? Alin? Ayun yun, di ba? Yung? Oo, yan. Papasok na tayo, guys. Papasok na tayo, guys. Papasok na tayo sa pinaka-ano, guys. Ayan, dito tayo. Punta na ka na.
Yung... Oo, ang loob. Mall. Umag. Ano yan? Indonesia yun ah. Di ba? Parang. Parang ano nila yun eh. Umar. ₱1,000 pala isa nito. Ibukan mo nga, Joe. Gawin mo nga yung paraan. Ah. Ano yun natin pinagkukuha mo? Dinanig ka mo, Chris. Saka ito. Kita mo. Ilalim. So, Ayan guys, may ticket na tayo. Nood na tayo ng Bonifacio ang Supremo Musical. Nandito tayo guys sa Newport, Manila Resort World. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Ay, hindi pala naka-video itong isa. Para saan to? Balik mo na lang. Sayang. Wag na Joe. Wag na, akin na yun. Bigay mo sa teacher niyo din. Siya? Ay, akin na yung sa kay Mirna. Asan yung ticket? Sa? Uy, oo, baka mawala ko. Tabi mo lang din. Kasi ang laki ng bag mo eh. Sabi mo na. Hindi ba wala kang tatabi? Hindi, wag. Saan tayo ngayon? Laro mo na. Libre na yung mga ganito. Yung... Nilabot lang namin. hindi na binibenta. Wala nang bentahan. Ikot mo na tayo. Ikot pa tayo? Magugutom lang tayo. Kaya ikot. Magkano isang oras po? Laro tayo ba sa taas? Laro? Ano ba yun? Ano bang Basketball? Itong field ba yun? Laro tayo. Anong laro? Anong lalaroin doon? Yung basketball. Lalabas pa tayo, ma? Picture tayo. Picture tayo.
Luigi.